Ayan, sige man pa'y mangipaiti may sapay nga request. Ladies and gentlemen, the original singer of Si Kalaing Di Ako, 411. Wow! Ako lang ba? Sige, 411.5. Satisfied? Dito di na kinarapaan napudno ngayatin paay mo kaniya nalawa at taawin ta nagbaitan saan nga isutlang peda sa ngale tani ayan sapay tadumteng dayto ya mensahe ay ayaten kami ako tiyak na nayo ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tumpang tanem si kalaeng tiyakan sa bali ang may saka mauyos man ko'y biyak mamati ka kumakari ako biyak ko ay ayatin ka ipatpatin ka kinapuno Ayan, pagsalanan po ka na, digiti ako kusinero, kin kusinera. May kaya nga po. Alauna. Alas 2. sapay tanumteng dayto yung mensahe ay ayaten ka biyak ko tiyak na nayo ikari asiksikan tulae ay ayaten hinggan tumpang tanem si kalaeng tiyakan sa bali ang may saka mauyos man ko'y biyak mamati ka kumakani ako biyak ko ay ayaten
And that was your request. Ayan, sing ka man pa'y mangipaay di may saping nga request. Ayan, so kantayin dati original singer from Kabungal, Lawas City, Miss Paula Domingo. 5-2. 5-2. To be.